So ayan mga igan, nandito na tayo sa lugar kung saan papunta sa bahay ni Sir Ray Geronimo at kasama natin ang kanyang mga anak. Sir, ano po yung pangalan? Ikaw yung panganay? Opo. Ano ang pangalan mo po? Jason Geronimo. Jason Geronimo. Itong mas bata, anong pangalan mo? Raymart Geronimo. Raymart. Ikaw yung panganay, ikaw yung pangalawa. Paano po siya? Pang-5. Ayan, kukunin na po yung bigas ni Sir Ray. Ayan, sundan na lang natin yung mga anak ni Sir Ray dahil hindi ko pa po alam yung bahay nila. Medyo malalim pa yung location ng bahay ni Sir Ray. Hello, magandang umaga po. Pade! Kapit! Ano eh? Okay. Saan yung bahay nyo, sir? Dito? Ito na, dito na po tayo sa bahay ni Sir Ray. Sa wakas na nahanap natin, medyo malalim pala itong kinaroroonan ng bahay niya. Sir Ray, kumusta ka naman po? Ito sa ngayon, nilalagnat pa rin, masakit pa rin. May sakit sa ulo, kayong panatang, igor-igor. Nilalagnat po. Sino po si Sir Ray Geronimo bago po siya naging traffic enforcer at paano po siya nagsimula na maging traffic enforcer? Ako po ay taga Davao po, tapos nakilala yung asawa taga Manila, taga-taig Pangasinan pala, tapos sumama ako sa kanya sa taig Pangasinan, doon ako pagkakasawa. Sa may anak na kami 6, tapos may lulo siya nagkakatya ng baka, sumasama-sama ako, hindi may tingin ako sa kanya para maturo ako yung magkatya ng baka. Tapos yung iba naman dyan, nagkatya ng baboy, tingnan ko rin paano matutunan ko magkatya ng baboy. Tapos magkatya ng baboy na masada ko ulit. Dito ka natutong maging matador. Matador po bang tawag doon? Oo, dito na ko sa tayo natutong ng matador. Dito na natutunan na lahat mga baka, baboy, doon na. Tapos yung bayaw ko naman, may sariling motor. After matapos ko magkatya ng baboy, na masada ko para pang-support sa mga anak ko. Paano ka po napasok po sa pagiging traffic enforcer? May natanggal na dati ang traffic enforcer. Tapos may kumuha sa akin, gusto mo mag-traffic. Oo, ako na ka. Pero hindi ko pa alam mag-traffic. After noon na kinuha na ako, doon ako simula sa Magic Mall, sa tapat ng Magic Mall. Yung kasama ko dati, magaling mag-traffic talaga yun. Talaga, lahat ng step niya tinitingnan ko. Sabi ko, kaya ko ito kaya. After 1 month, 2 months, ganon. Yung sayaw niya, yung step niya, ginagaya-gaya ko na rin. Kaya after na turuan-tulang galaw niya, sumasayaw na ako rin. Para pares kami nila sa gumagalaw kaming dalawa. So ibig sabihin sir, dito ka na lang din po natutong mag-traffic hanggang sa mayroong kang ginaya, may nagturo sa'yo. Doon na nagsimulang natuto ka sa pagsasayaw habang nagmamado ng traffic. Opo. Sir, kaya po ako nandito ngayon dahil isa nating kababayan, isa ng ganap na nurse sa Canada ang nagbigay sa iyo ng regalo pero ayaw niya pong magpabanggit ng pangalan. At ayon sa kanya, ay high school pa lang siya noon. Nung nag-aral siya sa Tayug National High School ay nakikita ka na niyang sumasayaw tuwing sila ay papasok sa school. Ganun na lamang ang gulat niya. After how many years, napanood ka niya sa Facebook na hanggang sa ngayon pala ay sumasayaw ka pa rin at matikas at lalong gumanda ang iyong sayaw. Ay ma'am, maraming salamat ma'am, nagbigay mong tulong sa akin. Sana hindi ka magsawa, nagbigay tulong sa akin, para sa akin, sa pamilya ko rin yan. At sa mga anak ko rin yung iba, binibigay sa anak ko rin. Tulong ko sa kanya, anak ko rin. Hati-hati lang mga anak ko dyan. Yung iba naman sa akin yung iba. Kaya ayaw niya magpakilala is for privacy reason. Okay po. So yan sir, nagbigay po si ma'am ng halaga na makabili ng isang kabang bigas para sa iyo at para sa iyong pamilya. Ma'am, salamat ma'am. Salamat ma'am. So ayan mga igan, sa wakas ay napagbigyan tayo, napaunlakan tayo ni Sir Ray Geronimo na makarating dito sa kanyang bahay at ayan, nakita na po natin ang kanyang sitwasyon. Sa ngayon ay mayroon ka pong lagnat, tama po? Mayroon po siyang lagnat dahil sa rain or shine. Nakikita natin siya dun sa kanyang post na hindi umalis kahit na para lang mapaglingkuran ang ating mga kababayan. So ayan Sir Ray, maraming salamat po at muli mo akong pinagbigyan na makapanayam ko muli. Pasalamat
Sa pasalamat ko kay boss na Kawawang Kuboy. Salamat na pumunta sa bahay ko at thank you. Sa Kawawang Kuboy, salamat po. So yan, maraming salamat mga igan. Saluduhan po natin si Sir Ray Geronimo. 15 years siyang naglilingkod kahit na ganito ang kanyang sitwasyon para lang sa kanyang bayan.